Siya na titibagin. Titibagin to. Dulos dito. Ito na pala tinanggal no kahapon. Oo. Ngayon, gagamitin mo yan? Oo. Meron pa ba doon mga tornilyo? Hindi, agdanan. Masagdanan? Silip sa kwarto. Ang dami na oh. Ang dami nang dadalhin sa tansa. Mamaya na lang ulit. Ikaw na do. Yan ang magyayabi namin. Malupit yan magyayabi. Grinder na nila. Pasok na namin yung mga ano dito, yung ibang mga cabinet doon, tapos yung mga screen door. Ito yung steel deck oh, yung dyan yung sa pin. Tapos doon naman yung mga laki, pinasok na rin namin.
Parehado. Papuputulin nyo na? Dali na yan. Dali na to dyan. Tanga lang. Walang pa to. Dito, kabila oh. What? May mga gada. Di pa pansinin yung mga gwapo. So, Hindi ba gusto na niyang gwapo ah? ano yung niya, gwapo lang, gugutom ako niyan. Hindi mo mabibili ang gusto eh, mga mayaman at tanda. Mabibili yung Walang demand din. blue nila. Oh, bilhin. Alam yung mga apon, mga ano. Marami silang magpera eh. Hindi mo sa isang person ha. Oo. Sino ang ganda eh? Marami na lista mga ano. Linis no. Ito na lang mga susud-surin pa. Eh kami ma-discount eh kahit kami pa. Yun, bali nakatapos na rin kami ngayon sa araw na ito. Mga nadali. Ang tanggal ng mga parlina at mga bakal dito, pati bubong. Tanggal na rin. Yan oh. Ito, medyo mahuhuli, medyo mahirap-hirap. Tanggal na lahat ito. Kunti na lang tatanggalin dito bukas. Yan na lang. Si itong pader. Suli na yung beam. Dito, naglinis rin ako ng mga yero kanina eh. Bago sinilansan. Ayun o. Sexy kayo na do. Ganyan, magahan siya. Ito, nilinis ako ni boss kanina. Tinulungan niya ako maglinis. Dito sa area na to. Yan, nilinis ng lahat. Tsaka dito sa area na to. Ito kami naguna kanina eh. Yan. Nalinis na. Dito kami nagluluto ngayon. Yan. Maganda dito eh. Pero nilutuan na yan, lilipat daw yan dito. Gagamitin yung bubong dun. Bukas, ito naman tatargeting ko. Yan, ito lilinisin ko bukas. Ano guys, bukas na lang ulit. Ay, makulimlim.